Unang-una, binabati ko ang mga avid listeners sa channel ko at nasa dulo ng video ang mga shoutout. Ang ilan sa mga Pilipino ay mahilig sa kwentong kababalagan. Ang kwentong ito ay ipinadala ng isa sa ating avid listener. At ito ang kwento niya. 1987, sa isang bayan sa Leyte. Nanirahan kami ng asawa ko malapit sa lugar ng kanyang pamilya. Ang lupain po na tinitirahan namin ay ipinamana sa kanya ng kanyang ama. Medyo bulubundukin pong parte na ito at ang ikinabubuhay namin noon ay ang pagsasaka at pagnenegosyo. Lumaki po ako sa Baybay City, ngunit nagkakilala kami ng asawa ko noong dumayo kami sa lugar nila. Inimbitahan kami noon ng kumpare ni tatay sa binyag ng kanyang anak. At doon ko nakilala si Ina. Hindi niya tunay na pangalan. Ang ibabahagi kong kwento ngayon ay ayon lamang sa mga natatandaan kong sitwasyon. At sigurado ako na mayroon pang ibang pangyayari na nakalimutan ko na. Diretso ho tayo sa panliligaw ko kay Ina. Noong mga panahong kinikilala pa lang namin ang isa't isa, 2 beses sa isang linggo, pumupunta ako sa lugar nila. Hanggang sa unti-unti kaming naging malapit sa isa't isa. May mga naririnig akong haka-haka sa baryo nila Ina na hindi boto sa akin si Tatay Jomar. Hindi niya tunay na pangalan. Siya ang ama ni Ina. Sa kabila nito, ay pinatunayan ko talaga sa kanila na desidido ako pagdating kay Ina. Hindi naman si Tatay Jomar ang nililigawan ko noon. Si Ina ang dahilan kung bakit ako pumupunta doon. Naranasan kong matulog sa puno ng mangga, Boss Chris, para isahan na lang ang pananatili ko doon. Isang araw, kakadating ko lang sa lugar nila Ina at sa mga panahong ito, mahigit 1 buwan na akong nanliligaw sa kanya. Habang papasok ako sa baryo nila, nakasalubong ko itong kaibigan na tawagin natin sa pangalang Tonyo. Naging malapit kami ni Tonyo. Kasi siya yung palaging kumakausap sa akin sa tuwing pupunta ako doon. "Oh, andito ka na pala. May sasabihin ako sa'yo. Pero wag mo sanang sabihin kay Ina." Pabulong na sabi ni Tonyo. "Ayoko sanang masayang ang oras mo dito. Napakalayo ng Baybay mula dito. Hindi lang ikaw ang nanliligaw kay Ina. 2 kayo ang nanliligaw sa kanya. At ang karibal mo ay taga-kabilang nayon, malapit lang dito. Galing sa mga mayayamang angkan ng lalaking iyon." Dagdag pa ni Tonyo. Parang minamaliit ako ni Tonyo. Pero nang dahil magkaibigan kami, pinaliwala ko na lang iyon. "Ganun ba? Ayos lang yan. Tignan na lang natin. Tsaka yung mga oras na ginugol ko dito ay hindi naman masasayang kung sakaling hindi niya ako pipiliin. Totoo naman ang pinapakita ko sa kanya at tunay na gustong gusto ko siya. Bulag siya kung hindi niya ito nakikita." Sagot ko kay Tonyo. "Tama yan, tol. Ang importante, mayroon ka ng ideya. O sige, alis na muna ako. At siya nga pala, punta ka mamaya sa bahay. Kaarawan ko ngayon. Doon ka na rin matulog. para hindi ka na aakyat dun sa puno ng mangga. Sabi ni Tonyo, sabay tawa. Ito lang po yung naaalala kong usapan namin ni Tonyo. Ngunit sa pagkakatanda ko, medyo mahaba-haba yung usapan namin nung sandaling iyon. Maya-maya pa'y tinaha ko ng daan papunta sa bahay nila Ina. At sa pagdating ko doon, nagulat ako nung makita ko si Ina, ang tatay niya, at ang isang lalaki na nag-uusap-usap. Mukhang masaya silang tatlo habang nag-uusap-usap noon, Boss Chris. Hindi nagtagal ay nakita ako ni Ina. Ngunit sumenyas ako na patapusin lang muna nila ang pag-uusap bago niya ako puntahan. Alam ko sa sarili ko na yung lalaking kasama nila ay ang nanliligaw din kay Ina, kasi may mga dala itong pagkain at bulaklak. Nakita ko na masama ang titig sa akin ni Tatay Jomar. Pinaliwala ko ito kasi buo ang paniniwala ko na magiging tatay ko rin siya pagdating ng panahon. At yung lalaki ay plastic na nakangiti sa akin. O siguro alam niya rin na nanliligaw ako kay Ina. Mahigit 2 oras ang hinantay ko sa labas ng bakuran, Boss Chris. Hindi man lang ako pinapasok ni Tatay Jomar. Ngunit sabi ko sa isip ko, maghintay ka lang, Tay. Magiging tatay din kita at magiinuman tayo hanggang magdamag. Iniintindi ko lang noon si Tatay Jomar kasi medyo matanda na ito. Alam naman natin na yung mga magulang natin ay gustong magkaroon ng magandang kinabukasan ng mga anak nila at ang magiging apo nila. At higit sa lahat, ang magkaroon ng responsableng asawa ang kanilang mga anak. Wala man akong may ibubuga noong sandaling iyon. Ngunit gagawin kong lahat para maipakita sa kanila na hinding-hindi magugutuman si Ina at ang magiging apo niya. Mayroon po silang hindi pa nalalaman sa pagkatao ko noon. Maya-maya ay lumabas si Ina kasama ang lalaki. Hindi nagtagal ay umalis agad ang lalaki at pinuntahan ako ni Ina. Kitang-kita ko na iba yung ngiti niya pagdating sa akin. Iba yung saya niya sa tuwing kasama niya ako. At nakita ko noon si Tatay Jomar na nakatitig lang sa akin ng masama. Ngunit hindi ko na lang siya pinansin. Tay, hihiramin ko muna si Ina. Agad akong tumalikod at tumawa. Sa paglalakad namin ni Ina, sinabi ko sa kanya na mananatili ako doon ng 2 araw kasi kaarawan ni Tonyo. Sinabi din ni Ina sa akin na inimbita din siya ni Tonyo, kaya medyo na-excite ako noong mga sandaling iyon. Lumipas ang ilang oras, tinungo namin ang bahay nila Tonyo. Doon ay nagkakasiyaan ang lahat. May nagigitara at may mga kumakanta. Yung bahay pala nila Tonyo ay malapit sa palayan. Kaya kahit anong ingay ay walang kapitbahay na magrereklamo at makakarinig. Agad akong kumain at syempre napasabak agad sa inuman. Magandang usapan namin noon ni Ina at kampante ako na ako yung pipiliin niya. Lumipas sa mga oras, gabi na noon. Sinundo si Ina ni Tatay Jomar at sinabihan na umuwi na. Nadatnan kami ni Tatay Jomar na magkahawak ang mga kamay. Ewan ko noon kung bakit magkahawak ang aming mga kamay, Boss Chris. O siguro medyo lasing na ako nung mga sandaling iyon. Ina, umuwi ka na, sabi ni Tatay Jomar, sabay titig sa mga kamay namin ni Ina. Magandang gabi ho, Tay. Bati ko kay Tatay Jomar. Tahimik lang noon ang mga bisita at sina Tonyo. Umuwi ka na, Ina. Umuwi na kayo ng kapatid mo. Gabi na. Dagdag na sabi ni Tatay Jomar. Eh tay, saan ka pumunta? At bakit may hawak-hawak kang itak? Itago mo nga yan. Sabi ni Ina kay Tatay Jomar. Ah, sige. Eh magiinuman muna kami dito. 'Di ba? Sabi ni Tatay Jomar sa akin. Doon pa mas sumaya ang lahat, Boss Chris. Naging magandang usapan namin ni Tatay Jomar. Naging magandang pakiramdam ko noon na parang nabunutan ako ng tinik. Kasi parang maayos na ang pakikitungo niya sa akin. Lumipas pang mga oras, hinatid namin ni Tonyo si Tatay Jomar sa bahay nila kasi medyo lasing na ito. Noong pabalik na kami ni Tonyo sa bahay nila, napasabi si Tonyo na parang kinikilabutan daw siya. Huwag kang manakot, Tonyo. Hindi mo ako matatakot. Marami akong karanasan. Sabi ko noon kay Tonyo, Boss Chris, bata pa lang po ako ay mayroon na po akong karanasan. Hindi nagtagal ay napahinto si Tonyo. May tao. Tol, may tao. Sabi niya sa akin, sabay hampas sa mga balikat ko. Agad ko naman tinignan ang direksyon na tinuturo ni Tonyo. Ngunit wala akong nakikita. Tinitigan ko ng mabuti ang paligid at hindi tao ang nakita ko, kundi malaking aso. May malaking aso. Huwag kang maingay. Maglakad lang tayo. Magpanggap tayo na hindi natin siya nakita. Sabi ko sa kanya. Ha? Hindi. Hugis tao talaga, tol. Tignan mong mabuti. Pabulong na sabi ni Tonyo. Noong tinitigan ko ang direksyon na tinuturo ni Tonyo, hugis tao nga ang nakita ko sa gilid ng puno. Doon ko napagtanto, Boss Chris, na nasa magkaibang direksyon ang hugis taong tinuturo ni Tonyo at yung asong nakita ko. Doon ako kinilabutan at agad kaming tumakbo. Sa pagdating namin sa bahay nila Tonyo, kinuwento namin sa ilang mga kaibigan ang mga nasaksihan namin. Doon ay agad naman silang nagsiuwian. Sabay-sabay silang lahat umuwi. Hindi ko maipagkakaila na natakot silang lahat. Maya-maya pa'y humiga ako sa parang papag ng bahay. Agad din naman akong nakatulog nang dahil medyo nalasing din naman ako sa gabing iyon. Sa kalagitnaan ng aking pagtulog, napanaginipan ko po yung nanliligaw kay Ina. Sinabihan niya ako na layuan ko daw si Ina. Galit na galit ito, Boss Chris, at parang totoo yung panaginip kong iyon. Nakatayo daw siya sa hagdan malapit lang sa hinihigaan ko. Hindi nagtagal ay nagising ako at agad akong napagapang papuntang hagdan sa hindi maipaliwanag na dahilan. At agad kong inamoy ang hagdan kasi gusto kong makumpirma kung totoo ang nakita ko sa mga panaginip ko. Naamoy ko nga ang mabahong amoy na parang mayroon ngang kakaalis lang sa hagdan. Doon na ako nag-umpisang magduda sa lalaking nanliligaw kay Ina. Naniniwala ako, Boss Chris, na yung mga aswang ay mayroon talagang mga alaga at yung nakita kong aso noong papauwi kami ni Tonyo ay ang alaga nung taong nakita naman ni Tonyo. May duda ako na aswang yung nakita ni Tonyo noon. Kinaumagahan, pumunta ako sa bahay nila Ina. Tunay naging magandang pakitungo ni Tatay Jomar sa akin. Pinapasok niya ako at kinausap. Sabi sa akin ni Tatay Jomar, noong nakita niyang magkahawak ang kamay namin ni Ina, doon daw niya nakumpirma na ako talaga ang gusto ng anak niya. Nung una pa man daw, ako talaga yung gusto niyang maging kasintahan ni Ina. Kaso naghahanap pa daw siya ng ibang rason. At gusto daw niya, mapatunayan ko na desidido talaga ako kay Ina. Yung pagpunta ko daw doon linggo-linggo ay isang bagay na upang maipakita sa kanila na desidido talaga ako. Malayo talaga kasi ang Baybay mula sa bayan nila Ina. Maya-maya pa, dumating yung isang manliligaw ni Ina. Pinapasok siya ni Tatay Jomar at kinausap. Nagulat kami ni Ina noong sabihin ni Tatay Jomar na sinagot na ako ni Ina kahit hindi pa. Kitang-kita ko na namumula ang mukha ng lalaki, Boss Chris. Yun bang parang iiyak na, parang galit na galit, parang nagtitimpe. Hindi man lang siya nagpaalam nung umalis sa bahay. At maya-maya pa, sinabihan ako ni Tatay Jomar na ipagluto ko sila ng tanghalian. Tsaka sasama ako sa kanya na manguha ng mga kahoy sa gubat kinahapunan. Sumang-ayon naman ako sa gusto nila, Boss Chris, at hindi na ako nagreklamo. Kinahapunan, sinagot ako ni Ina at sinabihan din ako ni Tatay Jomar na kung uuwi ba ako ng Baybay. At sabi ko sa kanya, kung pwede, bukas na lang ako uuwi kasi talagang gagabihin ako kapag uuwi pa ako. Walang naging problema noong gabing iyon at kinaumagahan, umuwi ako ng Baybay. Sinabihan ko din sila na babalik ako pagkalipas ng ilang linggo. Ang hindi nila alam, Boss Chris, uuwi ako ng Baybay para kunin ang mga gamit ko at maninirahan na talaga ako kasama si Ina. Ang hindi alam nila, Tatay Jomar, galing ako sa mayamang angkan at may iilang negosyo ako noon sa murang edad kasi yung tatay at nanay ko ay mga negosyante noon pa man. Lumipas ang ilang linggo, bumalik ako kila Ina. Nakasalubong ko ulit sa daan si Tonyo at hingal na hingal ito habang papalapit sa akin. Tol, kailangan mong makita si Ina. Matagal ka na naming hinihintay dito, sabi niya sa akin. Agad kong dinalian ang aking paglalakad at sa pagdating ko sa bahay nila Ina, nagulat ako na namumutla si Ina habang natutulog. Boss Chris, puputulin ko muna dito. Ang karugtong po ng kwentong ito ay kung ano ang nangyari kay Ina at kung ano ang naging karanasan namin nung buntis si Ina at nanirahan kami sa iisang bahay, Rico, ng Baybay City.